hunters. Hinahiling naman akong panibagong harong kay Ligwan. Yan, doon naman tayo mga ka-hunters. Kahiling ko palang kayo pag lakaw. Yan mga ka-hunters. Taraw mo na sa tuwing kagot. Yan mga ka-hunters. So harap pang pababa pa mga kapuhag. Mapisto kitang okay, smiling dito ko video. Yan, pagamitan ko kang kagot. Yan, yan mga kapuhag. Yan, smiling duso iguan. Yan mga kapuhag. Yan, yan, pukuutong ko mga kapuhag. Yan, hara na yun mga kapuhag. So ano, mamis. Padakla ko na. Yan, utong nagpuputi mga kapuhag. Yan, so mamis ninda. Yan, garo na wagas pa mga kapuhag. Pero dapat makuha ako na, so hanibinda. Yan, yan so mga ako, tinusukan tools nga niya ako mga kapuhag. Kumaka-hunters. Ayan, garo bago pa ini mga ka-hunters. Ayan, ako, grabe ako. Yung mga ka-hunters, so tinusukan ako klugo. Pero garo ako, kamandagan pala ako. Yung mga ka-hunters, grabe, maisugon man pala ta garong mamamis man siya mga kapuhag. Ba, dolo kaya man sa konsar mo. Shes, napakasakit mga kapuhag. Ayan, grabe, parang ang laki nga kapuhag ka. Yan, yan, so mamas na ako, tinusukan ako sa dungo ako. Yun,
Ayan mga kapuwag. Grabe. May mamis man pala. Kaya may isog. Ako. Sinurusukan ako mga kapuwag. Yan pasalog sa ibang mamis. Kaya kukuha ko. Ako. Dragitan mga kapuwag. Ako. Sinurusukan ako. Yan. Tinusukan na naman ako mga kapuwag. Kulugom. Pero yan sa mga ligon. Nagre-live na mga kapuwag. Grabe. May sugom. Gusto na naman akong tusukan mga kapuwag. Ako. Nasa dulo mga kapuwag so mamis. Pero delikado ako. Wagas na. Ako. Kulugo na kapuwag. Grabing kamandag. Pero sayang. Dahil ko na kaya mga kapuwag. Makulugom. Madulag naman ako. Tataon na lang. Kulugom. Dahil ko na kaya mga kapuwag. Dulag. Grabe mga kapuwag. Dahil ko na kinaya. Ayan o. Urubagon. Pati pando ko. Tataon na lang. Salamat.